Hi! Oh, namiss ko kayo. Ay, namiss ko pala mag-unboxing. Alright. Marami na yung parcel na iipon. At dahil marami na tayong parcel na naiipon, guys, kailangan na nating mag-unboxing video. Hindi. Kaya hindi ako nakapag-unbox nitong mga nakaraan kasi nasira yung iPhone ko, babs. At dahil nasira yung iPhone ko, wala akong magandang quality na pang video kasi mas comfortable ako sa iPhone. Yun. Kaya ganun. At dahil nga ganun, yun nangyari. So, ngayon lang ulit. Meron tayong parcel na i-unbox for today's video. Ito ay 4 na parcel. And this is the first one. Kaya, brace yourself, babs. Itong binili ko na to ay medyo mahal. Kasi, feeling ko maganda siya. Pero di ko alam kung maganda kasi yung isang ano nito, yung isang brand niya ay this is the freebie. And this one is charan! Brush. Ang brush ng buhok. Maganda ba to? Pag ginagamit mo na siya pang shampoo. Actually, ang order ko talaga ay ito. Charan! Yan, ito. Ito talaga yung order ko. Pero ito lang to ha. Pero nasa 600 plus, babs. Ang mahal. So, let's unbox this. Naka-bubble wrap. So, I think safe naman siguro yung shampoo and conditioner. Ito yung shampoo, ito yung conditioner. Hala, wala pala akong gamit na pangbukas. Ang tigas. Pinapawisan tayo sa sobrang tigas ng ating amazing. Ayan siya. Ganon. Ganon. Ang bango. Yeah. This is the Babe formula. So, I bought it from TikTok. This is the conditioner. Tapos, ito naman pala yung shampoo. Buksan natin yung isa. Umiyak na yung aking bulinggit. Ayan. Ito. So, ito yung shampoo. Ito yung conditioner, babs. This is the Babe formula. So, binili ko to for almost 600 pesos. Tapos, ayan. Ito yung kanyang free. So, that's it. Yan ang ating first parcel ngayon. Bye!